to my vlog. Morning, Kin. Morning. Busy di ka karon? Busy po kay mag-vlog ko. Map ka. Dili di ka mag-vlog karon? Ano mag-vlog ko? What time ka mag-vlog? Bye-bye, Kin. Goodbye. Goodbye, Kin. Bye-bye. Bye-bye, my flying kiss. Mwah! Kasamisahan! Usa ka nilat anda. Sa Anita. Kaasa na. Kana. Last na niyo. Last na lang. Dila tanan. Kuan. 100. 35, 70, o 30, 100. Ninil! Ninil! Bye-bye, Ninil. Sige, Teo. Unsay kisaw nga siyaw, kumusta mga puso nyo dyan? And today is ngayon. Today is Monday, August 23. Time check, it's 9:33. Actually, yung bahay namin ay malapit lang sa apartment ni Melaya. Hindi gaanong malapit pero malapit siya. So, dinalhan ko siya ng almusal. Ang almusal ay sigawan ang hapunan natin. So, ayun mga siyaw, i-check natin si Malaya kung gising na ba. Let's go! Hello, good morning, Sir Rocky! Bata nas Malaya? Oo. Sa'yo kinisod man ang suldo? Mga 6 AM. Straight. So ayun mga siyaw, ngayon ang first
namin na aktibidades ay pupunta kami sa ano yun? Ang first actividades namin ay pupunta kami sa sa Crawls Tattoo Studio. So before kami maabot before kami si Tagalog sa Tagalog Before kami pupunta doon. Before pupunta kami doon. Hindi ka siya kababo Tagalog, guys. Sorry. Sensya na po. Before kami before kami pupunta doon, ipapakilala ko muna yung mga kasama namin, yung mga housemates ni Master Malaya. Ito si LP. What's up? At saka si Rufi. Hi guys. Kami, mga lalaki kami dito ha. Mga lalaki kami dito. Silang dalawa magpapatato. Ano yung ipapatato mo, Sir Rufi? Ipapatato ko is parang geometric na lion. Symmetric. Ikaw, Sir LP? Hindi ko pa alam. Okay. To be decided. Okay. Ikaw, Nyor. Baka magpatato ako, pero hindi ko alam kung ano. Baka ako din. Baka Karabaw. Baka baboy. Ano? Ako dahil baka baboy ako. Buti, alam mo. Serena. Yung kay Chamberlain. Alo! Ha? Hello. Si Kael pala. Hi guys. Lalaki din ko. Yes. Talent mo. Gusto ko Talent mo. Ha? Yung talent mo. Kahit ano, pasapasok sa banga, ganun na. Ayun mga siaw. Nakalimutan pala ni Malay na 1 PM mag-open yung shop. Okay ka lang, Yeah, Sir Rufi? Wala kaming choice eh. So, bali ngayon, pupunta kami sa malapit na coffee shop. Mag-chill muna kami. Tapos, ayun, we'll update you mamaya. Pero taas agad sa parking. Pasok, Porta. Pwede outside or pwede na dire? Tapos na kaming mag chill. Papunta na kami sa Crawls Tattoo Studio. Ang init. Sobrang init. Abot singit. So mga mga siyaw, nanami dire karon sa Crawls Tattoo Studio. Ang magpatato day si Kael, si LP og si Rufi. Si Kaba! Kaba! Ano mo dire for? Oh, nagana gusto dire. Tapang. Di man may mutan tila ya. Tap dance mo gyud kalit. Katawa lang na. Dala ko yung vlog na namin. Oh, sure. To paint. Muli na ko sa Roy. Ako mo kung ikaw ng tea.
Feel the pain. Pangita ka na. So ayun po mga siaw, tapos na silang magpatato. At ako, baka next month, I will try na magpatato. At nakakagutom. Hinihintay ko sila si Malaya. Naku, aglawas. Uy, naunay tato. Oh, nakuha ng aglawas, oh. Kabog mamasa ni ma'am. Kini. Tulo, ginabot. So, mao to mga siaw, karong adlaw. Thank you for watching my vlog. And nakabantay mo ganiha, gadala ko og dakong bag. Actually, gadala jud ko pang exercise. So, after ani muuli ko. And before ko muuli, mangaon sa amin ni Malaya. And before day ko mahuman, shout out day ni Rachel Hope Teodoro. Thank you for always supporting Noy Packing. And sunod na pud, amping kanunay. Till next time mga siaw. Ciao!